support. Charity vlogger din po ito. Ayan, hello mga kalingap. Napili ko o napili ng nag-sponsor sa'yo. So ayun guys, nandito na kami sa sasakyan. Convoy na namin sila Kuya Bal. So ayun sa sasakyan nila Kuya Bal. Oh. Meron din sa likod. Ayan, and then meron din sa likod mamaya. Pakita natin sa likod. Makalat yung likod. Sa likod, ayan si... Shout out! Hello po, shout out. Nakikita ba ako? Oo, nakikita ka. Shout out. Oo, ayun, nakikita ka. Shout out po. Ayan. Ate Rich Vlog, pag-support po. Ay, thank you so much. Ayan, tapos ipakita ko sa inyo guys. Kumboy kami. So, ayan. Try natin buksan. Naku, try na to, babe. Tingnan natin. Ayun, wala akong dito. Kanino ba itong mayo na? Kita sila Kuya Bal sa So, nature, mababa mama. tayo? Oh, tumaba kayo kaya. Kasi si mama ko. Tumaba kayo. Sarap kumain. Sabay ganun. Sabi ni ano, pumayat daw ako. Sino? Sino ba itong nagsabi sa akin kanina? Oo. Ayun, ayun. Ano natin yung sila? Ano sila Kalinga, Frank? Para ma-videohan natin sila. Everybody's asking where you've been. I tell them that you're just a picture in a frame. I dissolve with the salt on your skin. I know that we shouldn't be doing this so low. Focus on my tongue. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Breathe in, let go. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Listen, let go. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. Lead and follow. Feel your heartbeat stuttering slow-mo. In slow-mo. In slow-mo. Trying to keep my balance on these tight ropes, hanging from my. Grabe. Grabe, bilib ako. Talagang ganito lang kalayo yung convoy namin sa inyo. Oo, dapat talaga walang makakasingit eh. Dapat pag may nakasingit, talisin. Shout out! Si... Alay ni Kuya Bal. Hello! Shout out po, shout out po! Ayan, good afternoon. Good evening. Good afternoon. Ma'am Rit. Bodyguard ko dyan. Labas na! Ako yung bodyguard. Pumunta Kumboy? Wala. Meron! Ay, kala ko wala ay. Meron! Nasaan na ba? Di ko nga nalagyan ng pangalan yun sa'yo eh. Madam! Ayan, may kunin ko yung bibigay natin kay... Bakit sa akin nakatutok? Dalawa kasi kami. Ayan yung convoy namin. Ay, dalawa pa. Nakapit na po. Oo nga po, PR. Pumunta sana kami. Kaso nga lang kayo.
Di ba? Naka-live ka pala. Hindi kami naka-live. Mamaya na. It's recorded. Sabi ko. Hi! Dati kasi nung di ba nagkaka-problema ang diba? Sabi ko naalala ko kayo. Sabi ko isama niyo si Ritz. Si Ritz. Kaya sinama. Kasi kapag hindi ka nakasama, hindi ka natanggap doon. Pero kilala naman kayo. Ano yun? Nasa na si Redmark? Doon yata po. Kapark yata. Naka-traffic ata dito kasi naka-park yung mga ano. Oo. Ang astig nga eh. Dalawa yung ano lang. Kasama kayo dun sa ano? Cavite? Ano po? Kasama kayo dun? Ano po? Ano? Ay! Kasama kayo dun namin gabi. Saan po? Cavite. Sa Caloocan? Saan ba gawin doon? Sa may ano? Pwede baka kayo lang ilan doon. Sir Brooks, ang kapatid ni Kuya Bal. Kapatid ni Kuya Bal yan. Muna tayo dito. Nasa na si ano? Baka mag-vlog ka na. O, Hindi, ako hindi na may ako hawak. mag-vlog. Hindi. Oh, gilid ka dyan, gilid ka. Sobrang saya naman yung sumama sa mas mga ganito. Kapatid ni Kuya Bal yan, oh. Ayan, Ayan. sa mukha nga nila ba? Si Kuya Brooks. Ah, Kuya siya? Brooks vlog. Ah, siya ba yun? Kaya siya yan. Ito yung papa ni Papa Dan. Papa ni Ito? Oo. Kuya bro? Kuya Brooks. Kuya Brooks. Lika dito. Hello po. Kayo po pala kapatid ni Kuya Opo, Bal? si Kuya Brooks po. Vlog. At least, kilala ko na rin Apo, ang mga dinisipan ko. Yung pong kuya niya, ako yung kuya niya, kaya lang siya yung kuya ko ngayon. Hindi, kuya Mal. O, Kuya Bal, opo. Baliktad Doon ka. na nakilala Kuya Mal. O, sige po nga po. Ang cameraman po namin si Dilo Magkaya. Shout out po. Kuya bro. Kapatid daw siya ni Kuya Bal. Ito, nakasama ko doon sa Lighthouse. Linis. Tara, tara. Ayun. Ano naman? Aray ko. Let's go! Let's go. Alerto talaga. Siyempre, kailangan alerto ka sa mga ganyan bagay. Sabi natin na sa'yo. Ay, nakaganon pa. Live pala ni Kuya yun. Alay. Ay, na ano, na-picture ang ano natin. Oo. Live pala. Sino to? Si Tim Kagawad? Kagawad sa Bawi na lang to si Tim Kagawad pag uwi Engineer ko. Agul. Oo, si engineer, nabigyan ko na si engineer eh. Ayan. Si Tim Kagawad. Oh, na. Aray ko. Bait yan. Sipag din yan. Ate Ritz. Yun nga yung binigyan ni Kalinga Prab ng motor. Oh, diba? Ayan si Kuya Bal. Kaway.
about? Ano ba? Ano ba ito? Si Nathan cute. Andiyan na sila. Sino pa ba to? Si W. Oh, hindi ko makita si ano. Si Alex Ribrada. Ha? Ay! Makdo! Makdo! Po? Ano yan dyan? Makaka-ano tayo? Saan ba yan? Pag ano na lang? Doon na lang? Doon na lang. Isang pa ko doon? Hindi ko nga alam. Yung daanan kasi. Hindi ko kaya. Paano kaya? Pag ganun ka? Oo, pa ganun, pa slide. Baka mahulog ka dito. Hindi man? Paano po ito? Sige nga, iisang pa ko dito. Ano muna at saka yung Hindi yata kaya, hindi kaya ito. bangay. Doon, sa dulo. O, huwag mo na pagalawin siya. Ay, wag daw muna. Nak, wag daw muna. Sabi ni Ate Edna, wag muna. Dok, paano mo ito? Maatrasan, wala ko. Mga ano yung par live for a cause. Opo. Ayan si Ate Jack. Tapos ang mga ng ating live, si Ate Jack guys, shout out. Nakiki Ate Jack, Kuya Pam. Kuya Pam, shout out. Naka-subscribe na ako sa'yo ah. Ay, thank you po. Uy, mama. Isang gabi lang, Opo, opo. for good vibes lang po. Kaya nga eh. Kulitan lang, ganon. Galitan. mag-guest. Oo, sige, pagbalik namin sa ano, punta kami doon, mag-ano tayo. Magaling sumayaw to, TikTok. Ay, tayo. Oo, magaling siya. Nanonood ako ng mga TikTok nila eh. Ako din naman eh. Ang sexy mo, grabe, sana all. Ang sexy niya guys, oh. Coca-Cola body. Sana all. Coca-Cola body. Grabehang parkingan pala tayo ngayon. Tapos yung ating mga bumper to bumper. Oh, hello, hello! Ay, oo nga pala, si Mr. ano? Nakita ulit tayo. Oo nga eh. Meron ako sa'yo. May butas po daw yan. Meron ako sa'yo. Yan. Oo, syempre, para sa'yo yan. Ano to? Oo. Para ipapa-LBC nyo dapat po ito. Hindi po, wala kami lalagyan. Nagkapapalgis niyo ba talaga ito? Jack, ano kaya to, Jack? Kapangkapain mo. Kapangkapain. Kasi nung nagpunta kami doon, kasama na yan, naiiwam. Alam ko na kung ano ito eh. I hope you like it. Ganda to. Gamitin ko na talaga. Hindi kasi ganda mo yan. Hello. Salamat po. Salamat. Masyado sa kanya yung ano. Ano? Bigay natin, Ria. Naiya ako papadali. Naiya ako. Kaya mo dalag. Naiya ako patabi. Naiya ako patabi. Hello po si Sir Dan. Nakaganon ako Hello. sa kanila eh. Ang liit-liit ko, ang tangkad kasi oh. Kasing tangkad ni Kalinga Prab. Mahulog ka yan. Yan. Malupit ang parking po kami lahat dito. Bumper. Oo nga, ini. Salamat kay Ma'am Ritz. Ay, ano ba? Ritz Vlog and Ritz Farm. Ayan.